nandito na ako sa Farmers, guys. Yun yung gateway. Ayan, dito tayo dadaan papuntang sakayan ng Taytay. Dito lang to sa may gilid ng Dangwa, guys. Ito pala yung fish court, fish delivery dito sa may Farmers. Magkano yung mga ganyan nyo po? Itong sa Apo. sa 600. 600. Itong mga to? 300. Thank you. Pinakababa nga ano, istante. So, andito na tayo, guys. Oh. Nakikita nyo to sa mga vlogs ko, yung Cyber Park video. So, ayan, guys. Dito sa area na to. Papansin mo yung building na yun. Cyber Park. And then, diretsuhin nyo lang. Dito yung sakayin papuntang Taytay, guys. Haggard na yung lola nyo. Merong ano dito, oh. Mga plants. So, ayan, guys. Medyo haggard na tayo. Sa Taytay, dito sa may PGC and PGP, tapat lang. Dito tayo sa may likod ng puno. Doon tayo sa bot. Andito tayo ngayon, guys, sa may PGC. Kung nakikita nyo, ito yung na-vlog ko nung nakaraan. Ito yung kanilang page, guys. Ayan. Screenshot nyo na lang. Ito yung mga dress ni ate. 300 to 400 retail. Anong tawag dito? Kalimutan ko na. Yan, may mga 290 doon. Dito tayo, guys. Ang cute. Stall number 54. Red, yung mga item. Magkano yung mga ganito nyo, kuya? 320? 310? Retail tsaka wholesale? Wholesale po, 3. Wholesale 310. Ang gaganda ng mga design. Naman, guys, sa may stall number 53, mga pangbata. Bata. 90 pesos. Ang cute. Cute nito, oh. Mga dress. And then, meron pa dito, oh. Maganda. Baka siguro depende to sa size. Kung magkano. Yung mga terno-terno. Dito naman, stall number 52. Ang gaganda. Wala yung tindera, guys. Pero ang gaganda. Ayan, oh. Mga pang-boy. Ang cute. Ang ganda. Hindi ko matanong kung magkano yung price. Wala yung ano. Cute naman. Oh. May mga tokong. Mga XXL. Gaganda. Ooh. 270. Wholesale yun, ate. Pagka retail po. Plus 15 pesos. Ang cute. May mga iba't ibang color naman yan, no? May mga ras, ayun. Ang gaganda. Din tong mga short, oh. Ito yung mga uso, guys, ng mga short. Etong ganito nyo, ma'am, magkano po? Ganda. 120 po? Ay, 125. Ganda. Cute, oh. Etong mga to, ma'am, magkano po? 270 times 4. Wait lang, ma'am. 1,000. May Facebook page po kayo, ma'am? Patingin po para sa mga viewer natin, ma'am. Anong Facebook nyo? Anong Facebook nyo? Honeycloth? Honeycloth Colty. May nakita ako, guys, so ang ganda. Ang ganda ng design. Dito sa stall number 65. Pak, ang ganda. 65 to 66. Wala yung mga tindera, guys, kasi tanghali na. Baka nagsikain pa lang sila. Dito sa number 46. Ito yung kanilang 65 pesos. Ganda ng tela. Tapos 35 yung crop top nila. Kakain lang ako, mama. Thank you po.
Ang bait ni ma'am. Stall number 46. Yes, ma'am. Ganda. Tapat ng pinto. Apo, thank you po. May mga short din si ma'am. Dito sa may stall number 45, gaganda ng mga jacket. Magkano itong mga jacket mo, ma'am? 180 wholesale, ma'am. 180 wholesale po. Pag retail po, 190. 190. Uy, ang Terno, cute. ma'am. 140 lang yan. Pang bata to, ma'am? Pwede ma'am. Kasya na siya sa 9. Sa 9? Tapos, adult na. Uy, ang cute. Ay, wala ka nung ano, ma'am, nito? Pajama po? Ay, wala, ma'am. Ganyan lang Shorts siya, lang. ma'am. Magkano po siya, ma'am? 140, ma'am. Ang wholesale 140. niya, Pag 130. isa lang po. Ah, okay. 140, ma'am. Balikan kita, ma'am. Kain lang ako. Thank you, ma'am. Mga short. Oh. Gaganda. Oh, gaganda. Stall number 788. Dito ako madalas nag-vlog, guys. Ayan, oh. Cute. Grabe, guys. Ang ganda ng mga knitted dito, oh. Mga pang ano, dito sa stall number 126. Magkano yung mga ganito nyo po? 30 ma'am wholesale. 130 wholesale. Ang Dito. cute! Tapos dito naman 120 wholesale. 120 wholesale po. Mag-add lang po sila ng Dito 10, dito 20. 10 pesos, saka 20 150, pesos, 130. 130. Pagka wholesale, retail guys, mag-add kayo ng ano, 10 pesos, tsaka 15 at 20 pesos. Ganito yung mga uso, ma'am. Oh, maganda May yun. Facebook page po kayo, Sa ma'am. akin, Facebook ko lang. Wala Apo. ka. Anong name ng Facebook, ma'am? Para sa mga viewer natin. Wow, ano ba ano yan, ma'am? Sa vlog ko po. Sino yung vlog? Ano ba? Just Miela po. Fiber po. Wow, dami na yun ah. Dito naman guys sa my Leah's collection. 125, stall number 125. Ang gaganda ng mga collection nila. And then ito po yung Facebook page ni ma'am. Screenshot nyo na lang, Ma'am Alona Panya Andales. Anong profile mo dyan, ma'am? Teka lang. Wala kasing... Sige, okay lang po. Anong kulay? Ito. Ah, sige po, ma'am. Ayan po. Si Ma'am Alona. Thank you, ma'am. Ayan, si ma'am Hi. ganda-ganda. Thank you po. Sa inyo rin to, ma'am? Hindi. Ay, sa kabila po. So, yung mga trendy, guys, oh. Dito sa 125, 124. Ganda. Wala kasi, ay, ito pala si ma'am. Ma'am, tanong ko lang, magkano po yung ganito po? 350 pagka wholesale po. 330 pagka wholesale. May Facebook page. Ay, ito. Ito yung kanilang Facebook page, guys. At saka may Shopee Lazada sila. I-screenshot nyo na lang. Thank you po. Wala pa tayo sa 1/4 guys ha. Sobrang dami pa nito. Dami pa. Dito pa lang ako sa may PJC guys. Sobrang dami na. Nagtitingin din ako ng pajama namin kasi pajama party yung ano namin sa swimming. In-invite kami dun guys. Very colorful naman tong mga to guys. Oh. Araw. Mga pang summer. And, meron na siyang price niya, no? 35, 40 pesos wholesale. And, ito yung kanilang Facebook page, guys. Facebook page niya to, ma'am. May Enjoy. May Enjoy RTW. And then, meron din sila sa Bagpi. Sa may Taytayan nyo. TCT stall. Ayan. Tsaka sa TMT, puntahan natin mamaya. Yan yung kanilang Facebook page tsaka number. Thank you, ma'am. Thank you po. Ang gaganda. Ito yung mga sikat-sikat natin. Ito yung mga trendy. Super bet na bet. Gaganda. Marami din dito sa may 186. Ganda ng mga short. Itong mga to. Magkano po dito? 200. 200 yung ganito. Yung uso ngayon, guys. Thank you po. Sa may ano to, guys, ha? Casilio 7. Medyo nandito na ako sa pinakadulo. Cute naman nito, oh. Ang bata. Ito na yun, yung hinahanap ko, guys. Ayan, oh. Dito ako ng mga trendy. Kulay violet. Sa 794. Nag-vlog ako dito nun, ma'am. Daming ano. Maraming bumili. Oh, di ba may mga iba't ibang color yan, guys, oh. Bibili, ayan, si ma'am. Ito yung stall niya, 794. Dito sa 155, may mga ano din sila, oh.
Ito yung na-vlog ko nung nakaraan. Tingnan nyo ito. Ang vlog ka lang. 100 pesos. Ang ganda. Balikan ko ito mamaya kakain na. May mga earrings. 3 for 100. Ang cute po. Ang ganda. Thank you po. Ano pa ang vlog? Jasmine Elan. Si ate yung nandito noon, yung na-vlog ko siya noon. Oo. Search ko na. Sige. Jasmine Ella. Ano lang Na-vlog ko yan, na to 250 dati, lang be. Yung 16,000 views yun. Mga Marami ngang nag-ano dito Sino, noon. sino nandito na? Si ate. Si ate lang? Opo. Baka nasa Bicol ako. Suot mo pangalan. Sige, be. Ito ko ni po yung, ay ni ate yung. Okay. Pili na po kayo. Jasmine Ella. Sa Facebook, tsaka Binablog niyo yung penda na. YouTube. Pili kayo dyan. sa YouTube tsaka Facebook din. Thank you. Etong mga to magkano? Ayan, 80 pesos lang dyan. Ay, ang cute. Walang pang bata, be? Wala yun. Ito lang mga Ang cute naman nito, oh, mga dress. Pili lang, ma'am. Magkano yung mga ganito nyo po? 350, ma'am. 350. Stall number 156. Cute. Dami mga design, guys. Oh. Retail tsaka wholesale yun, ma'am. 330 Meron wholesale. din. Plus 20 lang po pala po. Thank you, ma'am. Ano lang po yung stall nyo po? Opo. Gaganda ng mga trendy nila. Daming tao, guys. Doon pa yung sa Daming dulo. tao. Sa My Wells Collection RTW Bag P, meron din sila sa TNT. Yan yung contact number nila. Nagugutom na ako, guys. Kain muna ako. Ang gaganda, oh. Ganda ng mga design. May mga pangbata din pala sila dito sa may Duding's Kids Wear. Ang ganda. Magkano po ang ano nyo po dito, ma'am? Wholesale tsaka retail po. Depende po sa edad ng bata. Free size lang. Cute nitong mga to. Hindi kasi kasya kay Dariela. Ganda. Hindi na dyan, 35 lang. Magkano po ang ano po? 35. 35. Short fit. Pag tatlo po, 105. hindi pwede 100. Resale naman. Sige po, tatlo po. Ano kulay po? Ay, pag ganun, ma'am, yung mga ano Sir, po. no? 60 ba yun? 60. Ayun yung binili ko kay Dariela, guys. Yung short mo nun.